Hi everyone! Maayong gabi manihapon ta, amo sud-an, utan og bulad. Diba? Og kaning isa, doon na una na og hab-hab. Diba guys? Sige, hab-hab na ta. Okay, lami kaya mo sud-an. Inami kahulat. Okay, go. Sila, dili pa sila mag-join. Kami mga ano. Uy. Na-stick ko. Apoy. Fish stick. Istik bulad. Dol-dol na ito gamay kay paklarong mga pahak. Klaro ang sanag sa adlaw. Ani. Para to pangiton. Tara natin Bulad. Okay. Diba? Gabi na. Daghan manggod to. Daghan din siya pa. Nahurot lang gid nimo. Kanon? Am I going to sleep there? Yeah. Are you going to eat bulad? Ay, ikuan ate ni kay sira. Ikuan. Doon natin. Sa ating sila sa patan. Man. Bulad. Going to eat bulad. Ay. Ano to eh? Ano mo taw-taw atong pinaka. Ito na pula. Nakurat ng suka. Huwag ka lang ito. Energy. Yeah, YouTube. YouTube ba ng crabs? Wow! Ade! Suga? Suga. Lagi video. Oh, di maayon. Lagi
Gibidyo. Di ba ng bulan? Di ba naman bulag? Si Bibi po. Akin po Bibi, oh. Akin ka na. Mama, What? It's Paano niya siya? Rayna. cake. Nagluto. It matters. 8 meters. Wow, grabe. Hmm? Init niya sa bawat upan. Ganina, walang kang sagot kaya pwede sinita. Pagbandalan na ito kaya pero may nagkakon. Tampan. Tempo niya mo pa ngayon. Silimpan. Panginoon. Pero mapabor. Mas maglaro. Wala nga. The rice is hot. Gusto ko kadagal nun. Also, the Grabe, ito sa banana. inyo. My sword is getting worse. Hindi. Gawang ka ng sigig. Ang gapo. Pero, Gwan, Clarence Bell, Monsito. Hiwa di Monsito. Doha ka buok. Ako, Doha ka buok. Basta ladbo, maikain mo na ako ng buta. Hmm? Bulad, ladbo. Ano tayo? Nagmong pali. Di mo ito yung buwan. Buwan mo sa gagado nga. Buwan. Mama, that rice is too hot. Do you see Lunggong. the smoke? Yeah. Sorry. Ay, nagit ko ano. Kasi, kato, init ito ka. Uy, Thank you. What's on it? Ira. These nuts. Ano ang nyawa? ay kadaghan ako. Para ako rin yung pinikas. I'm going to eat. Hmm? I'm going to Ano yung anak ng sito? Kaya di bibili dito na pangikang iring mo sulod na po. Sige. Sige. Sandi ka ba dahil na siya? Sa jiran ka dahil na. Isa na utang niya. Sino? Ganun naman ang udtok. Paano ko utang niya ako? Yung kabunta. Kasi isikan ko may malikan. Wilit ka baka. Oh! Nagsalita. Kasi picture siya. That is a rainbow, guys! Nagsalita. Naging Kadagang beses dyan na malagsikan niya. Kapo kayo. okay lang siya. Okay lang sa papa na mag-say. Manisik. Ay lang siya. Hindi mo pwede akong matong langaw. Gagalon kong dahil inihit. O kuhan. Kubig ka na Dito. o palang kuhan.
Nabikan din yung mga yun. Pag-dilit mo ko. Hindi na utok na tayo nabikan. Ito ay, init ko na kayo pag tubig dito. Hindi ko din ba? Ang dami ko, amo kami. Para pag-inom na. Ang inagdaan. Ito, maging ako. Tinugan din ako. Ano dito ah? Tinugan din ako ang tubig. Ay, ikaw, dahil on first, hindi ko ano, mag-init pa ng tubig. Mga naman nga naamay. Kuwan. Init pa ng tubig. Kukaan pa pa. Mga init ang tubig. Kadalihok, mangugas-gasting, dahil kukaan. Ayaw na. May mga tubig ko. Tubig agad. May na dahil ko. Ano na dahil ng sundalo? Dahil ng sundalo, hindi na kapital. Ito wala po kuya ba? Maganda po kung parang yung kuya ba? Ay, kanan, kapital tayo. Yung balay ng dapat agad. Napagtumbato na patungan ng natin. Yeah, that's clean. I used that earlier. And I Alin washed na it. dirigang, balik ka tirigyan ng ton. No, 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 no. Siguro dagan yung kamuti ba dito sa Salvador? Mukot lang. Tayo. May nagtanong. Mga dito. Bulsin mo na ulit. Balik yan ito guys. No, no, no. Kaya nagtanong mo. Ay, kumareklamo ba ka? Prank. Ang iya gidala kay ang kuan kaldero niya ang iyahang gihukaran nga plato gibilin. Tama. Tumarang tama to ma. Muna Clarence. Has been so fast to eat. Sa pinili. Isa man. Men always eat fast. Bigger. But bigger portion. I could finish 1,000 nuggets. Ati, can you also finish 1,000 nuggets? No, my tummy will explode. Yan ha? Tayong suligan. Lang yun pa. Kaya pa How about, how about 2? How about 10 Di nuggets? ka lusot. Yeah, I can finish it. How about 3? That's still nga lang. Tangag og dakong How about 400? I guess. Yeah. Skip yun. Sila pero private ang pagkain mo. How about 50 nuggets? No, I'm good. leon mo I'm about to poop all day. Isa private. Tangunan mo na. And then you fly high like a butterfly! Wala ko na. Cry. Oh, pati yung tanan. Pati yung tanan natin. Kaon. Munong na po. Talibangon mo po dan. Munong na dan. Ang ito. Hindi ba? Ano lang sa pinag. Are you waiting for you? Hindi ka ay magbiyahe na. Sitwasyon. Muslim. Is it very hot? Kaya pas unang mata. Problema. And you said ouch? Wait, that one? may kami sud-an. Bulad, utang, parisan sa Diyos. Diyos.
Advertisement, walay sponsor. This ice is hurting my hands. Ay! Why does it look like you're making a magic potion, Papa? You're making a magic potion. Vegetable pala. Bawal magkabulad mo. Ubo-ubo mo kada. Pinagulsak ubo. Ang bulad oh. Ang bulad. Ang paklang farm bulad. Malay. Kami pin. Isa. Lumagis ang buwan. Yan lang ipakapin ang tulog. Tulog na may tulog ko. Every day perfect excuse. Pang matagalan na siya nga. Tugma pa na. Ulat lang po din. Ang 1 hour. At 20,000 years later, I'm just really getting some rice. Finally, mapaw na na. Na, ako yung salo. Ay, makasbenda. more bulad na. Karaw-karaw na biya. Hindi na tubig. More rice. Wala na ka? Ako na lang kaon na ng And I'm going to turn off the camera. Not yet. Ako na lang mag-play. Not done. I'll get ready for it. No, done. Not yet.
will have to show the... Sa ato pa dahil po dahon. Paro. Mm. Kabak. I want Ang some. klase niya, kanang tamang sa I kuan. want Direction. Ang dikis yun eh. I want one. Ano sa akadyo? Ang dulay. Opo, ang baso nyo rin. Ang lang dikis yun ba? Dahil Oo, may announce good. Lindat. Bakit ka mga July na tayo dikis yun? Ano ganyan lang dikis yun? Ano? Ano ba? Mas dikis yun. Where's my Ah, nakapin siya tao. Sorry. Ang baso niyo. Saan yung nagdamit ang... Ari ba? Anong matiwas? No. Ari? Uy! Mabili na, eh. Gantuan ko din na kami. Dahil matong tubig. But Ari. at least your body was clean. Eh, matagal. Uy. Ito ako ba? Maraming kain. Kasi bulad. Hmm. Init pa kayo. Malapad kayo. Ano ba sila kita? Kita mo. Ano ba siya? Yeah. Pork. Oh, that's What? There's still cup. okay. Kaya kami na lang eh. Thank you, sister. You're welcome. Okay. Ito na guys. Thank you. Bye. Sa susunod ulit. It's my life. Lazy. It's my life.
12 seconds later.